Okay, class. So, makita lang ninyo akong screen. Yes, sir. Okay, makita ra. So, um... Okay, so... Today is our fifth virtual meeting. So, class consultation na ni siya. Di rin siya ingon nga... Hindi rin siya ingon nga... Na formal discussion. So the same regaapon siya sa sa previous. Okay, so this is our agenda for today. First one is uh, the orientation for the final project. So na final project, uh, as what we have agreed. Sa so first palang nato sa ato ang kanang class orientation at the start of our kanang course. Then second is. um, open forum regarding the submission of outputs uh, specifically katong ato ang uh, laboratory exercises from 1 to 5 and then next one is of course the practical assessment number 2 kay daghan mo yung mga concerns at so, ato na siya i-address karon if uh, mapangita na og pagi pa okay um so um nakakita ba mo sa akoan sa ako ang presentation klaro la Yes, sir. Okay so um, let's start with the orientation for the final uh, project so nganuman nga namatay final project because the objective here is to develop your creativity so as an engineer kailangan kay about design anything especially a mechanical broad kayo and then apply the autocad commands of course kailangan um natay, output anyo to ang subject since this is uh, skill related okay so, lang kama gamit mga commands and not only that of course the good mawa ang mathematical ability then in designing and um, modeling complex figures so um sa ato final project na ako ipa design sa inyo ipa ipa model as well so but before um jumping to the Um, the details of our final project. Ang atong unang buhaton din is um, ako sa ipakita sa inyo ang kanang group assignment and then followed by the uh, project title assignment. For the information of everyone, na itulok ka buok um, design project ng akong gi-assign sa inyo. And this is not individual by group ni siya. Pero di inyo nga sa saka grupo daghan kay Maram god na possibility nga ang uban kay dili mo contribute. So murag kanang na naray usa or ang leader ra mo ay ma kuan, ang leader mo ay ma, matambakan sa trabaho. So starts ata sa kaning group assignment. So kanisi ang pag ang selection sa group assignment is dili siya ingon nga kuan ha, kanang augi select sa kagalingan lang. Actually, um, nag-search ko o kanang generator, number generator, niya, gibase po na po sa inyohang kanang kung sa mga number na to, sa kanang class rooster. So, umani siya, uh, the group number, and then ang project design title. So, na title lo, first one is the desk lamp, second is the tablet holder, and then the third one is wine glass. So ang pag-generate po ani sa assignment sa itong project design is nag-kuan po ko gamit po ko website. So tuloy naman 'yang kapilian so kailangan mabahin. That is um since 32 man ang ako na generate ng number of groups. So sa desk lamp na ay na po, kagrupo, sa tablet holder na ay na po. And then lastly sa wine glass na ay dosi So muna siyang group number 1, muna siyang mga kuan mo na mga group members number 2 3 well ang ruling dai sa pag group na kon ini is ang na nanay kanang existing nga uh, grupo so wala na nako siya pangita ay grupo ang kantong mga uh, nag individual so mura ta ang giparisa nag usa so by pair sila bali so um mao ni siya ang ato ang kuan uh, group assignment and don't worry kay kanisiya ako po na siya i i-post ngadto sa ato ang kanang kuan sa ato ang sa ato ang Google Classroom so mana siya all in all 32 and then money ang inyo hang project design assignment so napa na ninyo nakita ra yes sir okay so tuluman ni siya start ta sa desk lamp so na diri a ah. generate naman ko dito yung kanang PDF file. So for your desk lamp, mo siya ang ato ang uh, design statement. So dire inyo daw diri, model the desk lamp using the following design constraints and considerations. So sa pag-design mo good class, hatagan gid mo ana og light. Like, for example, kay mag-design ka og box na mo ni siya ang dimension. This is the length, the width and uh, kanang height. So the same pod sa ato adrea. So kinsa tay makapili og or na choose sa pag-design aning desk lamp, so mani ang inyong mga constraints. Kailangan mapalo ni siya. So first is the overall height. When we say overall height, from the topmost part of this uh, desk lamp, can you see ya? Yeah? Topmost towards the bottom. And then the dimensions of the lamp, of the lamp head. So now for the figure, can you see man yung lamp head, must accommodate a 12 watt LED bulb of course, ang kadakon diri sa ato ang lamp head magbase pud sa 12 watt. Since mo ramon required ariha sa ato ang design statement nga kailangan maka, maka accommodate siya og 12 watt. So, enough na ra. So, ang imong buhaton nini is you need to get the dimensions of this 12 watt LED bulb para kana nga dimension man yung gamiton pag kanang dimension ani ato ang lamp head. The third one is the dimensions of the base, so siya are enough to stabilize this lamp So ako po natan awon if kanang adequate ba siya nga basi gamay rak ayo kung mo choose ka og kanang circular round nga base si nga di siya gamay kay mo topple down man siya. So ma, ma unstable siya. So kailangan enough lang and dili pud kay mo nimo. man Because kung nata sa, sa tinood na mag-design na nata, nata sa company, of course, kailangan um, magkansaga uh, mag conserve ka of material, the use of material, para economic-wise ta. So, diri up sa to base, of course, for our desk lamp na ginasaya si switch. So, na po diri second statement, a single pole rocker switch, so, yung search, should also have a slot on the base. So, you don't need to uh design the di kanang switch kaning single pole rocker switch just get its dimension para maka maka create kadra og bangag or slot para dire nato to insert ang switch again desk lamp lamp meaning the structure only of the desk lamp excluding the uh, single pole rocker switch but of course need gihapon nga makibautas sa specification and dimension of this switch so that we can have a dimension for its slot on this base. Then the re the designer has the freedom to make his own model of the desk lamp arm. So wala man gi state are, let's say sir sa arm di ay. Kung ikaw na bahala kung pilay diameter ni ini, kung sa material nga imo hang imo hang gamiton. Of course, dili man nato i-implement just the design. So just specify uh, your kanang preferred material nining arm. So ikaw ibahala, it's up to you kung straight ba imong arm or na by curvature as long as masatisfy ninyo ni mong kaning tulo ka design constraints. Next, kani siyang the 12 watt LED bulb. I think I already told it earlier. And single rocker arm are not included. So dili siya included. However, ang iharang dimensions is kailangan or ay kailangan para sa pagdesign sa imuhan. So additionally, the aesthetics of the project is also significant during the evaluation of course ato po if um, nindot ba nindot ba sa tanawon imo hang design kay mao po na as an engineer um di lang design lang ta kay design based ato hang kanang koan, atong kaugalingon nga idea of course ato kitaan kung acceptable ba na siya sa community sa society so kailangan yun nato og acceptance dili kay magbota sa atong kaugalingon nga idea of course natay power niya na but since kanang di manta nag design og butang para sa ato alang kaugalingon, galingon nag design mata for the uh, for the benefit of everyone or in our society or in a community so dapat na pay aesthetics okay class naka sanod ra mo ka yes, okay naka follow ra. so next is the instruction so the first one is Of course you are going to create a model using the AutoCAD software. So AutoCAD na tong gamiton. Then write and submit an abstract. So di lang ingon nga mag kuan mag drawing ta AutoCAD of course na abstract. So I think sa inyo siguro kanang I know nga ka, kanang kaning semester murag nagandim mo mga essay. So dagdagan pa gid abstract. Well kuan mo gud laim eh, mo kayo abstract. So ako ra i abstract. dili inyon ang full blown nga kanang paper sa so, ko lang abstract para gamay ra kayo og kanang kwan coverage para di pod mo ma stress kay i you know stress na pod mo sa uban ninyo mga subject so sa inyong abstract dapat concise um dili sya need nga taas kayo as long as ma-cover ni ninyo ang kaning mga following uh, kaning mga following questions listed below so first is of course the purpose of performing this project design so samahan the yung objective so to design this desk lamp or if you have some kanang kuan mga sub objectives pwede, pwede include kung purpose good. and then of course what is this kanang kuan this thing all about unsamang desk lamp so pwede pud niyo butangan og kanang kuan butangan niyo kanang definition next is what are the bases that would support the project design so mga literature review um nanabamwe mo, mo ka research during sa inyo high senior high naka ano mo oh so i think you already have an idea sa literature review so ayo ayo lang po kayo daghan ayo lang po kay limited usa so it's up to you ay lang gid jud kayo basa kay panlang uh, lang Kato lang mga kanang kan literature nga strong kaayo ang iyahang correlation with respect sa imong design project kinahanglan kay uban sa so, gamay ra jud kaayo para lang mataas or para lang na ay makabutang i-include nila so just include lang kung, kung sa gitoy imo fit nga literature diri sa ato ang project design si kay okay the next is what are the objective uh, I mean the objectives of the project design. So mo to kaganiha if na kay mga sub objectives based uh, out, out from your kanang main so pwede ba niyo include the third day what are the methodologies o mga pamaagi yun sa may inyong pamaagi sa pagdesign design ni ini so maybe kanang inyo sa gi-calculate ang inyo hang kanang design out from the design con, uh, constraints diri kaganiha so inyo, inyo sa gi-calculate Next is naghimo sa mog kanang kwan the drawing layout. Then next is material selection kay included man na siya kay gi statement man diri nga include bill of materials. So sa material yung gigamit, plastic baka metal, so on and so forth. Then mo na siya gi include gi state no na nako area nga this is a matrix of the quantity and price of the material being utilized sa atong design. Of course, importante po ni siya. Include also the specification of the materials being used such as katong LED bulb, katong 12 watt, kailangan na po may attach nga specification ato para justifiable nga, okay, kanida yung LED bulb, kanyang 12 watt, marun yung gibasihan. And then, kanipong single pole rocker switch, kailangan na po may attach ani nga specification niya. And then, pa, uh, the next one, second to the last, what are the results and outcomes of your design? Of course, ang resulta niya ni, kanto na inyo na drawing, kanto katong 2D drawing ug ang, 3D. Then unsa pud inyo hang ma masterya out from that? And finally, what are the conclusions and recommendations? So basig na amoy na na kanang koan na find out baka or na found out nga okay, I think kanang need kanisya nga field or kanisya nga part right here need some improvement maybe for the kanang next na lang nga designer pod so mo na inyo hang ma-recommend For the next, and then I note area uh, the content should cover at least two pages. So, long lang, ay lang task a. Ah. So, concise, brief, and concise, then a e format will be provided for this write up. Okay, tay format ni ini. So, ayo kabalaka. Then, next for number three, you must submit a copy of your 2D orthographic and isometric drawing. So, um, nakakwanamani. Eh. Have you already done this, ka orthographic and isometric, during sa engineering drawing one? Yes, sir. Okay, orthographic. Ang samning pasabo sa orthographic, di ba, Ma -ma mga views, top, yes, sir. Oh, top, top front, right and side. Oh, kanang tolo, enough na siya ng views to su so, kwanan to provide information sa i to 2 model. And of course, we also have an isometric drawing. So, kailangan doon siya ka-file in yung submit nyo yung attach the DWG kay ato na i-check whether may comply bagin mo sa uh, design consideration and also your PDF file. So, kanisiya sa sa kanisiya sa plating na. Plating. Then, the 2D model should be put inside a drawing template so to be provided in a separate file. So, maybe I can provide this for the next na lang a consultation meeting na to. and then the last one is submit also the 3d model so initial a 3d model ni kani ang desk lamp and then with correct file name of course so the on Peketan example nga orthographic and an orthographic and isometric view so not in your class yes sir. Clara so familiar money familiar ni sa inyong engineering drawing one awesome. so ako na siya gi-drawing kaganiha pa lang so um sa inyong hang design let's say for a DS lamp so you must have this isometric view so imo label isometric view then onsi ya so kailangan kay ba mo how to properly assign mga hidden lines so di ba unsa may represent natong mga hidden lines nagrepresent na sila sa mga kung ano saan man, 'di ba? Sa mga hidden parts, 'di ba? Example kanis siya, kani siya nga object line kay in reality of course na makita makitan kay mamuni ang front. So gi hidden line yun siya nako. Na kay, na naman na siya sa sud. Then sa inyo hapod, so mo siya ang tulo kaning top, front and side. Mo siya ang orthogonal views. So, kailangan imong ibutang nga dimensions are just enough to fully define our kanang 2D model. Dili ingon nga imong butangan og og daghan. So just enough lang para ma fully define siya. And I think kanisha nga topic wala nina include so far sa atong course calendar. So maybe I can insert this one sa kanang kan plotting um plotting o sa plotting nga kanang gaan sa plating na to nga kan topic so kanang siyang how to how to draw isometric kanang figures well anyways ayon naman siya kay ay mong gamitin ani kay kanira mang uh, kaning sa tools under status bar kaning isodraft. Uh, iso draft so sa ina ni siya mara na nag drawing ani pero ang uh, ato ang plane of reference naka incline lang at a certain angle so basically mo siya ang orthographic and isometric na itong ato di drawing para sa ato ang final project. So, nakuha rin eh. Yes, sir. So, kung mag-advance mo ka ng kuhaan-ani, practice, so, kadtong akong gipang gikan gi gi uh, ka ng gihatag sa inyo, gishare, kadong source card, card cam, napuno sila kuhaan tutorial on how to draw orthographic and isometric views. So, balik ta. So, so siya, this is for the desk lamp. So, kinsa tayo makuan uh, kinsa to um, So, money the bahatan. So, presinta for the kanang kuan tablet holder. So, may tablet holder. Ang project design statement ini is you're going to model a tablet holder that can position an Apple iPad Mini Five at the height of five cm. That is measured from the base of the holder. So, mara siya ito ang sample figure. Inga man siya. From the base of the holder. So, pinaka base yun niya. And then, up to the centroid of the iPad mini. So, dili ingon nga ang topmost part sa iPad. Ang iyang centroid. So, pinaka center niya. Okay? So, money ang ato ang design constraint. And then, and should have a 60 degree inclination. So, mara na siya. 60 degrees. Da dapat naka-elevate siya. Uh, 15 cm. measured from the base towards the centroid of the iPad mini the next uh, use the dimensions of the of the Apple iPad mini 5 as additional design considerations of the tablet holder so meaning ang iyahad diay kanie kaning iyahang platform diya, kaning naka incline na platform so sa ip sa kanang iPad mini kay ang iyahang width or length baka kay kanang let's say, uh, 30 cm. So, pwede po din mo i-30 cm yung platform, pero asa uh, ako, dili may good di sarili nga ang platform nimo kay imong parehason sa kuan kay kuan anyways support naman ni so maybe imong pagamyan as long as masangit masangit ang ato ang kanang iPad area and as long as imong makuha ang kanang design consideration ani niya kay kanipud siya kailangan kay baka mo kuan kay baka mo kana optimize sa imong material amount of material nga imong gamiton the next the, the material preference is up to the designer's choice and should be valid in terms of strength and durability so unsa man yung pilihan is it kana unsa nga type of plastic kay eh, daghan man or gaya baka aluminum or kanang any other metal so it's up to you Okay, nakasunod ra. and then next one uh, aesthetics of the model has a significant effect in evaluating the output so aqua i encourage you can be creative so um good kayo kung unsa na existing uh, mga kanang products sa market so make your own good nya model of design so sample ani and for uh, sa design stuff Uh, instructions, same sa previous, same sa desk lamp, ang nadagdag lang or ang kanang nagkalahi lang is ang sa methodology. So, diri ang uh, mo na di-include or attach nga kanang material specification kay katong sa kuan sa, sa Apple iPad mini. Kaya ito kita ko kung kung sa sa'yo mag-ibasihan nga kuan dimensions. And then, I think, um, okay naman siya sa drawing, sa drawing template ako na i-provide. And then, ang format sa write up kay ako i-show after na ako i-show ang last nga kuan ang last nga kanang project design so mo siya ang sa tablet holder and then the last one is kanesia kung kisa toy nakapili sa wine glass so mo siya inyo ang design statement the problem you're going to model the wine glass with the following design considerations so ang iyang katas on the overall height 24 centimeters capacity. So when we say capacity, of course, kanarang nasa sude bowl. So moanis ang kind of figure one shows uh, showing the parts of the wine glass. Ito ang capacity kanira Kanes at full capacity di ingon nga half or one fourth full capacity siya up to the rim. The next is the uh, rim inside diameter. So 6.2 cm. So ang inside lang nganong ako man inside. it's because kanang napamani thickness gud ang ang kanang glass so ang ang ball thickness so mara siya ang gigan ninyo ang thickness ani is you need to refer to the standard thickness of wine glass so inyo i-search na available na siya sa internet kanang standard thickness of wine glass i-attach po na Inyo sa inyo methodology statement sa wala na, methodology next uh, maximum ball inside diameter, so 8.2. So ngano naman siya yung maximum kay ang kung inyo kitaon sa wine, um dili uniform ang kanang iyahang kuan ang sana ang wall sa bowl nato dili uniforms dili siya naka vertical naka curve siya so dapat inyong curve ayaw palabi ipod og kanang wide kaayo so natay limitation up to 8.2 cm lang Then, ang base diameter is equal to the maximum bowl diameter. So, same ra. Kung sa'yo mo ang maximum bowl diameter, mapunay mong base kay nana niya siya sa RRL para kanangkuan Stable lang ato ang wine glass. Hindi siya matapol down. Then, other dimensions not specified such as kung diameter unsa kay diameter aning stem or ang height ni ini. So, will be determined and analyzed by the designer of course dili kay ingon imo ning pataso ng stem because we have a limitations atong overall height so kailangan pa rin mo i consider then the aesthetics of the wine glass is also significant in evaluating the designer's output so be creative um dili gud ingon nga basig inyong usbon ang forma nga mahimo na no ang mura nag mahimo nang baso dinasya na ingon nga wine glass so fold po na siya. Di po na siya allowed. So, again, when we say, kanay, ang aesthetics po, dipindi po kung unsay style niyo Basta kay makuha ninyo. Makuha ninyo ang kaniyang design consideration nga g-state area. And then, ang iyahang instruction, the same lang sa previous, dapat mag-submit mo sa iyahang kadangkuan, sa iyang abstract. And then, next is ang 2D orthographic and isometric. And then, Lastly, ang kanina ito ang 3D model. Okay, so, dali sa methodology, you can include the bill materials. So, material yung gamiton gamiton, kanina sila, usara man so wine glass, so usara po. And then, ang isite po, so, kanina inside the standard thickness of the wine glass. Okay, so, ni siya ang para sa wine glass. The next is, ako i-show sa inyo ang format sa write-up. So, maklaro ninyo, Naka, sunod pa mo, class? Yes, sir. Sunod pa? Okay. So, ano ako i-give nga format? So, kanina siya naka PDF file. Don't worry, ako i-send sa inyo kay kanang Word file. This is just for kanang presentation na niya. So, mani siya ang kanang header. PSU, CO, uh, CET, DME, ang title. So, use uppercase. So, may buta ang title sa inyong project design. Then kopihan lang ni an abstract any kana ilis di. Ang inyo ra ilisan kay kana rang na ay kuan kaning na asterisk. So in partial pro, uh, in partial fulfillment of this course isay then by so i write ang names diri ah sa mga group members duha mo so duha so what then ang date. So kindly um kindly enter na lang ani nga uh, kaning date iubos ni siya iubos ni diri sa last line kaning July 2021 the next for your content, so mana siya? We have the first part, abstract, second part, ang references. Of course, kailangan dito pa taka information without kanang recognizing kung kinsay author ato imong ipanguhaan ng mga information. So sa under abstract, sa so, naik na ko note ari ah, so write your contents here, be brief and precise. Do not modify the font style and font size. Kung sa to kung sa inyo, mo na to siya. Always indent the first paragraph, and then justify, and then you may include some pictures. Pero ayaw lang daga na kayo, tables that are kanang kuan siya strongly relevant sa inyo hang content o sa inyo design. And then all pictures and tables should have a caption and must be properly cited. So maybe next nga consultation during sa pag-update na ko sa inyo ha, ani nga uh, final project siguro maghatag ko ninyo tips on sound pag site sa ano, mga figures or tables and diagrams. But if na may idea, pwede po mo tanaw sa YouTube so daghan man kanang tutorial niya na. So mas better. <coughs> and then the next part, part 2 ang references. So um, put your citations here. Please follow correct format for your references. So natay duha but I think daghan ni siya. So kailang either APA or IEEE style. So naka naka try na bumuklas og like magkuan mo, mag site mo sa inyong mga kanang kuan article. Nagkagamit na ba mo ng APA or IEEE sa inyo sa inyong kuan during sa inyong senior high school years? APA ra sir. APA ra. oh, pwede ra pud APA. Ah. Uh, sa kuan sa mo diri ah. Okay. Murag ang preferred sa engineering kaning i triple e pero okay ra kay pa pwede ra pug i triple e okay so i think that's it for our orientation sa atong final project so tuloto desk lamp tablet holder and wine glass so nabo may pangutana ani before ta mo proceed sa next nga agenda na ako sir okay say kuan say pangutana Uh, sa desk lamp, di ba, mag-on what watt na LED bulb mo niya, uh. katong rocker switch. Uh. Ang, ah, mo ba siya na, sir, sir kayo, pwede ka ng actual yun na, si tawag ana, uh, product na yun ba na 12 watt bulb punya niya, rocker switch, kaya para accurate yun na, kan, sa dimensions. Oh, pwede po, pero, ah, uh, oh, kan, kamay bahala if, kanang, mo palit kid mo actual so if if na may actual gin sa inyo okay kayo kung magpalit pa mo um medyo gasta good pero I, think ma search ah uh, search oh, na sir ah oh, pwede ra pwede ra oh I think ma search ni siya kay naka naka experience man ni sa una nga gi design pud ni so nag reform mi mga kanang existing mga products ba o oh, na ni siya imo la search ang specs ni ini og oh, ang ilang dimension Then sa concert, sa sitagana sa orthographic view, view <coughs> kay maghatag ka sa angle pro projection sir? eh? Ah, okay. Nga dito ta sa AutoCAD nga software. So, kanin yeah. You mean kanin sa uh, isometric kanin? Drea? Or sa orthographic? Sa, orthographic, sir. Kung ah. Kung sa na angle projection na magamit. Angle of projection? What nga do you ito? mean? second, third angle projection. Ah, sa ako, marag dili na kayo ito importante sa ako, ah. Kaning pagkuha na sa orthographic, like ang condria ah. Yes. Oh, na lang to Basta kay sa orthographic, um, na ang front, ang top, and side, the ay dimensions. Pwede ka ninyo i-exclude na lang tong mga kanit katong mga construction lines, mga projection lines, Ayun lang to? Just the ko na lang outline na lang sa object plus the plus the ko dimensions. Ah, uh, uh and then sa ang layout sa katong template kay kailangan man ato man i plot ang yung drawing like na ay yung pangan, so ako lang to i-follow maybe sa next nga consultation. Uh -huh. Okay, so wala na yung pangota ni. Eh? How about the others? So wala na? Ah, third man siguro na. Okay, sir. Third. Okay, so if wala na may pangota regarding sa itong agenda 1, so mo to siya. Ah uh, tong expected outputs niya ni Annie. first is katong write up second ang 2D drawing orthographic and isometric and then the last one is ang kanang 3D model So pud sa next ang kaning sa feedback for laboratory exercise 3 to 5 lang kay ang 1 and 2 kay write up naman siya mga comparative reports naman to siya So kani naka start naman ko ani so ang recorded videos on how to perform lab exercises 3 to 5 So mag-record ko ni Anna, na, um, na, na, na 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 record kaning Love exercise 3A 3B. So ako na siya i eh, kanang post within this week. So katong malate um ang ako mutang plano ani is um mag-post na ako if uh, makasabit ang tanan pero kay ambot murag posible na kami tabo or imposible pod kay ang ubanjud daghay mga reasons na di sila makakuan. So, nga ako ani kay, of course, ako po tanaw ang kanang kuan ang welfare sa tanan. So, kailangan mo dyan nga makahatag o feedback para if ever na may yung sayo, pinyo makorek. So, listen, magtagsa-tagsaon ka ng lab exercise kay dagan kayo, may as, kanang practical assessment kay, kay okay ra. So, diri ah, kanang tanaw lang mo sa kuan videos, well, well anyways, katong mga late gig kaayo, ang ilahang silbi weight sa ilahang highest score kay kanang mag differ na gina siya sa katong nakasubmit on time so mara na ako ah. basta kay importante ani is makata kong feedback sa kaning lab exercise at ah, 3 and 5 para sa next nga mga laboratory exercises <coughs> mak makorreksyonan to ninyo okay unya kanang para sad kan para sad makita ninyo kung sa inyong sayo inyo pud ma na correct for the next laboratory exercises. <clears throat> okay, so next is kung ano mo may kanang kwan eh, ni, wala na may ni, eh, uh, proceed ta sa kanang regarding sa practical assessment number 2. So, unsa man yung hang mga concerns ato. Ang dimensions today, sir. Dimensions? Ah, sa so pag-dimensioning ba? <laughs> Ah, uh, you mean sa practical assessment? Also, oh, okay. Na may like, like na redundant na kay like. Ah, oh. Tapos oh. maguro to ka. Ah. Oh. Polygon, uh, oh. yung circle na same rag dimensions ba? So, ang yagi, balik-balik na gaya Oh. Well, actually, um, kung ano siya, <laughs> kanang, ang, naa sa figure 3 sa atong assessment, dili yid kanang kwan compulsory nga ini sundugon kay marami siya ang gihatag nga marabag para matrik po mo kay di ba as what I have told you again and again kailangan ang imo ibutang dimensions dimension sa imo hang kanang model dapat kanang inafrasia nga ma fully siya so bisan pa nag unsa pay gibutang dira sa assessment kung na ay sayop dira ayaw na siya sundoga nga to sa imong final because guide naman siya kaning sa kanang dimensioning oh ako na siya gituyo nga akong gibalik-balik kay moto diyan tanaw ni ako isa ba kay kung kung kisar gituy na minaw o o kung kisar gituy na ka di ba kay gi ko naman eh, i think i-discuss na po sa inyo sa engineering engineering drawing 1 nga kailangan dili pwede magbalik-balik ang dimensions. So, kanisi ang na-address sa ang figures sa atong practical assessment serve as your guidance siya. Yeah. But, dili yun yung ang inyo yun isundog. Okay? So, I think naapoy ko an naapoy concern regarding sa kaning line line type no? Line type or I mean line line weight nga scale. Dibah, Mama ni problema ni Koan ni Matthew. Online oh, line type skill og kay Christine ata. Ikaw Koan Patrick. Nakay problema do? Uh, okay ra man siya nya. Oh, okay ra. Sa line type skill sir kay ako ra gi-Koan gamit ra ko's command line sir LTS nya moto to. Okay ra, na na-view ra. How about kaning Obandria si si Earl? Kamusta man ni Ma Earl? Wala problema? How about... Okay. How oh, pwede ba ito? Dari mo gamit sa command line set? Like, para lang ata sa line type scale ba? Oo, kanang regarding sa kanang pag-add of dimensions, niya, yeah, pag sa line weight, of course, kanang kung allowed mo si... Kung allowed mo mo gamit, pero ang pag-model, ang pag kanang pag-create pag yun -pag sa sa outline sa tong object of course kailangan hanggang drawing ra draw panel ra di kita pwede og uh, kanang control C control V kay kaya mo siya copy paste naman siya and then kaning trim offset mga kaya mo na siya mga modifying commands but ang pag ang pag kanang kuan ang pag edit og mga line weight line type allowed siya kay under na siya sa, sa kaning kaning sa layer properties like na ba lang ha layer properties manager kan ni like pwede tayo maka kuan maka edit diri ah so sa ako ako ipakita sa inyo ha sa ako wala may problema kay so nag kanang gi-open na kagani ha? wala ako gi-usab nga kanang settings nga sa options so type of units di check sa if ever naka mm ba or naka inches so inches man siya precision to well kuan man siya dili man siya maka-affect then next ani so naka interest na ni siya and then ato to i-drawing tong ato ang assessment how oh, kuan lang ta ay di lang to, to i-drawing kay mo na nagtudlo ni ang kuan lang ang iya halang kanilang kaning mag-create na tagline nga gitasan niya is 22.5 kay para pud makita nato kung maklaro ba gyud ito sa AutoCAD <laughs> Okay, so line L Yakatas on 22.5 So, muna na siya Then, kailangan Siguro, basig Ang problema sa uban it, I-try daog Kanang check ang inyong annotation scale Basig, naka 1 is to 50 ba na siya Or higher Ma-fix po na siya sa atong line weight scale So mag-add ta ani og kanang ko online type. So bisan pag naka naka-layer ni siya, let's say um, sa atong layer manager mo create ta new layer, let's say for construction. For construction. Then natin siya i set as current layer. So current layer ni siya. Of course, ato po, i-check kung naka-current layer ba niya kaning line na to. Since ang nakatatak din kay 0 man layer 0, so kailangan din na siya ibalhin. So pagbalin ani, um, bagay pa maagi, you can use this or you can use the properties tab. So line type, I mean layer is kanisiya, construction. So under na siya sa construction. Sa line type, pwede po ka properties or pwede po ka sa layer properties manager na lang click name mo or nga sa layer properties manager din siya ma o oh, kaning usa so diri as a line type so naka continuous man ni siya pwede ka magload og bag-o so diri sa options basic diri ta nagka differ or i don't know sa mga sa mga kanang higher versions kanang gipili nga center kaning first yun after border center okay gi select na nako mo na, na siya ko i-load So pag generate at a scale of 1 is to 1 na ko nakita again ha sa kanisiya nga ang length ani nga line same same rigid sa appearance sa ato ang particle assessment kay mamani ang distance between katong katong kuan katong arc side by side so makita gyud na effect and then ako ba siya ato na siya padak an ha scale right click itong properties na ang scale niya ito ni expand line type scale na kabutang scale niya is 1 is to 1 so if ato ito sumudako ko siya and then ato it try kung apektuhan ba siya sa annotation let's say um, scale niya kay 50 di pa na siya mo effect but kung ato it try og enter tong ihang scale ng properties to gihapon na siya Alright, wait, wait. To mag ma affect oh, nara. Basig I, I, don't know kung kung ingan ni ba ang problema sa inyo. Basig um wala nakawan istuan ang inyo hang annotation scale ngadto. So man ang effect bisag naka-scale ta og 2, wala na siya nakita tungod kay ang scale diri kay 1 is to 50 naman. So kuya ato ibalik 1 is to 1 di pa na siya may effect imo to imo ba to siya i, i press again i enter sa to ang scale at a scale of 2 sumutik so, effect na siya i don't know kung ma kung may problema sa inyo ang kaning sa annotation scale pero sa ako ah if okay nyo annotation scale then basig sa subversion siguro or pag select niyo sa center line katong pag load sa kaning kan ba kaning line type i-try daw ang uban ng mga kwan. Try daw ninyo ang uban lang na kanang centers. Basig mo work siya. I think so far, maluto akong makuan. Mahatag din nyo regarding sa inyong practical assessment. So, unsa man, na, nasunod na niyo, ninyo, class? Yes, sir. Okay, nakuha Nga to. Ako sa niko na.